Makasaysayan ng 1986 edition ng FIBA Basketball World Cup na idinaos sa bansang Spain. Bukod sa ito ay kasampung edisyon ng pinakaprestiyosong basketball tournament sa buong mundo. Sa taon din ito unang ginamit ang 3-point line sa torneo. Sa 10th edition din ng FIBA World Cup may pinakamaraming national team sa lumahok mula nang ito'y mabuo. Umabot sa 24 na koponan ang nagbakbakan para sa titulong hari sa basketball. Idinao sa mga laro sa Zaragoza, Ferrol, Malaga, Tenerife, Barcelona, Oviedo at Madrid mula July 5 hanggang July 20, 1986. Nahati sa 4 na grupo ang 24 na koponan upang magsalpukan sa preliminary round at ang top 3 mula sa bawat grupo ang nag-advance sa semifinal round. Ang Brazil, Spain at Greece ang nanguna sa Group A habang ang Soviet Union, Israel at Cuba naman ang sa Group B. Ang USA walang talo sa Group C na sinamahan sa susunod na yugto ng Italy at China habang ang Yugoslavia ang nanguna sa Group D kasama ang Canada at Argentina. Matapos sa matinding labanan sa hardcourt, umabante sa semifinal round ng Estados Unidos, Soviet Union, Brazil at Yugoslavia. Naging rematch naman ng 1982 finals sa muling paghaharap ng Team USA at Team Soviet Union para sa gintong tropeyo. Dito ay hindi na hinayaan pa ng USA na makuhang muli ng Soviet Union ang panalo sa score na 87-85. Kumana si Kenny Smith ng 23 points at tumiscore naman si Robinson ng 20 points para sa ikalawang World Cup Championship title ng USA. Napili naman si Drazen Petrovic ng Yugoslavia bilang most valuable player na may record at 25.2 points per game. Samantala, nakatakda namang ganapin sa Pilipinas, Japan at Indonesia ang 19th edition ng FIBA World Cup Championship sa magsisimula sa August 25, 2023. Get ready to be part of history for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph sa mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ang Angola at Italia at Pilipinas at Dominican Republic sa double-header opening day sa Philippine Arena this August 25. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa ibang mga detalye at schedule ng mga laro. JM De Jesus, CLTV 36 News.